mama, isang party-party naman ang pupunta natin. Oo man, dahil birthday ni Tita Imelda! Alam mo yung taon na siya? Ilan? 54. 54 and the groovy. Yes. Bata-bata ni Tito. Of course! Rosie G. Kasing Rosie na kanyang suot. Paano may mga kumanta ba, oh? Siyempre, masaya ang party dahil may kain. Oo, pare. Alam na yung kitagyan. Oo, tingnan natin yung mga guests, oh. Enjoy na enjoy sila sa kinakain nila. Oo. Di ba naman, oh, saya-saya ni ate. Sige nga. Ha? Tubig! Ito, bigyan mo to sa isa. At syempre, di mawala ang picture taking, mga Ayun.